vlog with my Frenny. Ay, nandito kami ngayon sa Gmall Tigos para bibili ng gift. For our friend, nakakasal na siya. Sana So darating na April 12, so Paano ba? 18,000. Ayun naman na lang mamahalin, so no. It's a no for me. 1 to siya, so cheap. Gusto ko cash na lang yung bibigay ko, 10K. Ayaw nga nila, di ba? Gusto ko magbigay ng malaki, pero ayaw nila. It's either stand fan or burner. Can we have both? Actually, we can have all. we can buy all. We can have it all. Ang gusto talaga namin is itong mall. Nice. We're done na sa pagbili ng ano namin, wedding gift. See you sa wedding. Bye guys! See ya!